ng mga nagbabagang balita. PDRMC Kamsur naka-red alert sa Semana Santa. Pampasaherong bus sa Sipokot umusok matapos mag-overheat. Mga pasahero, kumusta kaya? At presyo ng ilang bulaklak ngayong Semana Santa tumaas ng 50 pesos. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Naka-red alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Camarines Sur para sa Semana Santa. Sa memorandum ni PDRMC, Chairman at Governor El Rey Villafuerte, iniutos nito ang pag-activate sa iba't ibang response clusters na kinabibilangan ng health, law and order, engineering at iba pa. Iniutos rin ito sa bawat local DRRMC sa iba't ibang lugar sa Kamsur na mag-activate ng kanilang IMT o Incident Management Team at mag-set up ng mga Motorist Assistance Centers. Ito ay para matiyak ang ligtas at maayos na pagunita ng Semana Santa sa probinsya. Samantala, nagtatagri ng 24 na Motorist Assistance Centers o MAC ang DPWH sa iba't ibang lalawigan sa Bicol Region bilang bahagi ng Lakbay Alalay ngayong Semana Santa 2026. Maswerteng walang nasaktan sa mga pasahero ng isang pampasaherong bus matapos mabalot ng makapal na usok ang kanilang sinasakyang bus sa kahabaan ng National Highway ng Barangay Tara, Sipokot, Camarines Sur. Sa pag-imbestiga ng BFP, nag-overheat umano ang brake lining ng sasakyan kaya ito umusok ng makapal. Patungo umano ang Metro Manila ang bus nang mangyari ang insidente. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection Sipokot sa naturang insidente. Yun na lang po yung safety protocols po na pinapaalala ng BFP sa mamamayan na maging maingat and safety lagi ang isipin po. Sa mga pasahero po, kung makaranas naman po, ay maging kalmado and lumabas po muna, maghanap po ng safe area kung magkaroon ng insidente po na ganun ulit. Tradisyonal ng ilan sa atin ang paglalagay ng mga dekorasyon tulad ng mga bulaklak sa karosa tuwing prosesyon ngayong Semana Santa. Ngunit ang ilang bulaklak na pinangdekorasyon dyan, nagmahal ng 50 pesos. Si Sam Alano sa detalye. Maagang nagtungo si Nina Alcantara ng Minalabak sa Naga City's People's Mall para bumili ng bulaklak na pandekorasyon sa alaga nilang santo na isasama sa prosesyon ngayong Huwebes at Biyernes Santo. Ayon sa kanya, kabila sa pagtaas ng presyo, nananatiling mahalaga para sa kanya ang pag-aalay ng bulaklak bilang bahagi ng kanilang matagal ng pananampalataya. Bisa kami to make sure na makabili na kami ng maaga para to skip the rush and to make sure na makompleto na namin yung kailangan prior needed time. Siyempre, ang importante pa rin is yung tradition, yung time that we practice yung Semana Santa. So regardless if it's more expensive today, we still need to continue. So adjust na lang sa ibang bagay. Ayon sa mga nagtitinda na nakausap namin, kabilang sa mga pinakamabentang bulaklak ngayong Semana Santa, ang gladiola, chrysanthemum at iba pang puting bulaklak na sumisimbolo sa pagunita at pagninilay. Dahil sa mataas na demand, bahagyang tumaas ang presyo ng ilang bulaklak na hanggang 50 pesos. Ang pinakamabinta mamiyan mga malisan mga pong puti, saka yellow, saka po mga aster, hindi po mga aster. Yan ang pong mabinta, saka mga dahon, pang tailor sa mga karo. Ang nagtaas lang po ma'am ng presyo mga antorium na puti, tayo po yan ang mahal ang binakalmi sa Manila. Pero ang mga malisan ma'am, same price kang nakaaging mahal daw na regular day. Kabarato man si bakalmi sa Manila. Sam Alano, CSN. Pinag-iingat ngayon ng PNP Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG ang publiko hinggil sa online fraud scam. Ito ang modus kung saan tumatawag sa mga biktima ang mga suspect na nagkukunwaring mga taga-bangko. Ang siste kesyo, maaari nang i-encash ang points nila sa credit card gamit ang isang one-time password o OTP. Matapos matanggap ang OTP ay saka
kukulimbatin ng mga kawatan ang laman ng online banking o wallet ng biktima. Ayon sa PNP-ACG sa Naga City at Kamsur, umabot na sa 5 complainant ang lumapit sa kanila na biktima ng modus na tinatawag green phishing na gumagamit ng social engineering para magawa ang unauthorized access ng mga bank account. 5 yan na magsusunod na nag-report dito sa ating opisina sa isang araw na na-scam sila, yung mga credit card nila. Kung may tatawag sa kanila, sasabihin na yung points ng credit card mo, i-convert natin sa amount. So ngayon may dadarating po sa inyo dyan na OTP, paki-forward dito para ma-process natin. So yun na ang simula. So ang bangko po hindi nagtatawag, wala po yung kung sino man na Kaya lang sabi ko pag may tumawag ganyan, huwag entertainin. Lalo na kung may mga kapalit at hinihingi na yung OTP, huwag nilang ibibigay. Kasi pag naibigay nila yung OTP nila, either na online purchase yan o di kaya money transfer. Magpapadala ng mga pulis si Pangulong Bongbong Marcos bilang proteksyon sa batang babae mula sa bayan ng Tinambak sa Camarines Sur na nagpadala ng liham sa Pangulo kaugnay sa pang-aabuso sa kanilang lugar. Sa comment ng Pangulo sa post ng isang non-profit organization, sabi ng Pangulo, hahanapin rin ng mga otoridad ang mga nanakit sa mga batang babae at kanyang kasama. Titiyakin ng Pangulo na patuloy na makakapag-aral ang mga bata at tutulungan ang mga ito. Matatandaan na sumulat ang bata sa Pangulo para isumbong ang pang-aabuso. Ang isa umano sa kanilang karanasan ay kinidnap, inabuso ng kaanak at tauhan ng isang barangay kagawad sa kanilang lugar. Iginagalit naman ng Pangulo ang sinapit ng bata at tiniyak na papanagot ang mga nasa likod nito. Nasurpresa ang mga tsuper at konduktor sa Bicol Central Station sa Naga City matapos ang literal na surprise drug test ng Land Transportation Office o LTO, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ayon sa LTO Naga District Office, isang bus driver at 2 tricycle driver ang nagpositibo sa drug test. Kumpiskado na ang mga lisensya ng naturang driver. Sasailalim pa sila sa confirmatory test. Bahagi ang surprise drug test ng ahensya para matiyak na ligtas ang biyahe ng mga biyahero, lalo't marami sa mga ito ay malayo pa ang biyahe. Extended ang penitensya ng mga consumers sa pagtaas ng presyo ng langis dahil sa unang araw ng buwan ng Abril ay epektibo na ang taas presyo maging sa liquefied petroleum gas o LPG. Ilang may-ari ng karinderya, magmamahal umano ng ibinibenta, makabawi lang sa kanilang puhunan. Si Jem Garcia sa detalye. Malayo man ang gitnang silangan sa Pilipinas, ramdam pa rin nito ang epekto ng mag-iisang buwan ng sigalot ng Iran at Estados Unidos na nagresulta sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis. Matapos ang pagtaas ng gasolina, diesel at krudo, tumaas at epektibo na rin ngayong unang araw ng Abril ang taas singil sa kada kilo ng liquefied petroleum gas o LPG. Sa pag-iikot ng news team sa ilang nagtitinda ng LPG sa Naga City, halos nasa 187 na ang itinaas ng presyo ng LPG. Kung saan ang 1.4 kilogram na LPG ay pumalo na ngayon sa 220 pesos na mula sa higit 120 pesos kahapon. Ang 11 kilogram naman na LPG na karaniwang ginagamit sa mga bahay ay umaabot na sa halagang 1,500 pesos hanggang 1,600 pesos mula sa 1,110 pesos. Lugi na umano ang karinderya ni Jenilyn dahil sa mahal na bilihin. Dumoble pa umano ito dahil nga sa pagtaas ng presyo ng LPG na madalas ginagamit sa pagluluto sa mga karinderya. Apektado pong maray kasi almost halos madoble na po si price niya kay ito. Kasi si price kay ito almost nasa 800 to 900 lang. Ngunyan ang SRP ninda 1,569. Tapos automatic pati din talaga ang ninda. Pag nagpa-price increase ninda, automatic price increase. Ang isang tangke umano ng 11 kilogram na LPG ay tumatagal ng isang araw. Bagamat nakakaluto sila ng maraming putahe rito ay kulang na kulang umano ang balik sa kanilang kapital. Dahil sa pagmahal ng LPG, pinag-iisipan na nilang magtaas presyo sa bawat putahe nilang itinitinda. Magpa-price increase na din talaga kami sa mga produkto namin. Kasi halos kaunti na lang talaga yung nakukuha namin. Minsan pagod na lang sa isang araw. Kasi halos talagang palabas lahat ng pera. Samantala, patuloy ang penitensya ng mga consumer dahil ayon sa ilang tindahan ng LPG na aming nakausap ay posible pa umanong tumaas ang presyo nito ngayong buwan ng Abril. Jem Garcia, CSN.
Pinag-iingat ng health experts sa Camarines Sur ang mga hypertensive at diabetic dahil maaari umanong matrigger ang blood pressure at sugar na mga ito ng maalinsangang panahon. Narito ang ulat. Galing pa ng San Antonio Pili, Camarines Sur si Nanay Ami. Kahit sobrang init, minabuti niya pa rin magpakonsulta at humingi ng kanyang gamot sa butika ng bayan ng Edmero Clinic sa Pili Capitol Complex. Na-diagnose siya ng diabetes o pagtaas ng blood sugar kung saan dahil dito, meron na siyang maintenance na kailangan inumin. Kaya't ngayon tag-init, lalo niya pinaghihigpitan ang pag-inom ng gamot. Para po ma'am sa healthy ko po ma'am, para maano po yung buhay ko po. Mahalaga po ang buhay ko. Dapat po talaga hindi pwedeng hindi mapalya. Sayang po ang gamot kung hindi ko iinumin kung papalya ka. Ayon sa health expert, bukod sa diabetes, kabilang din sa mga dapat mag-ingat ang may mga hypertension, may stroke history at pneumonia. Dahil sa panahon ng matinding init, mas madaling umanong ma-dehydrate ang katawan at mag-fluctuate ang blood pressure at blood sugar, kaya mahalaga umano ang pag-inom ng maintenance medicine. Ayon kay Dr. Angelia Villas, ang paglimot o hindi regular na pag-inom ng gamot ay maaring magdulot ng biglaang paglala ng kondisyon at pagdadala sa ospital. Surge ng cases ng pneumonia or upper respiratory tract infection po. Baka din po dahil yun sa pagbabago ng panahon natin. No? From malamig, bigla pong naging mainit na naman po ulit. No? So para po sa mga pasyente namin na may prior history na po ng myocardial infarction or heart attack, stroke, importante po na mainom po nila araw-araw yung maintenance nila, no? Particularly yung pampalabnaw ng dugo at saka po yung pampababa ng cholesterol para po maiwasan yung reinfarction or yung pagkaulit po ng stroke or pag-aatake po sa puso. Ano po? Binigyang diin ng PHO Kamsur na bukod sa regular na pag-inom ng maintenance medicine, mahalaga rin uminom ng sapat na tubig araw-araw upang maiwasan ang dehydration. Nagpapasalamat rin ito sa libreng gamot mula sa Provincial Health Office ng Kamsur dahil hindi na siya gagastos para sa pambili ng kanyang maintenance medicine. Sam Alano, CSM. Humarap sa isang press conference ang Kamsur Express matapos ang kanilang sweet victory sa NBL Pilipinas. Governor El Rey Villafuerte tiniyak ang buong suporta sa kupunan. Narito ang ulat. Ragais, still with the ball, can for the championship, too strong, Ragais, throws it up, it's over, it's over, it's over, for the first time, Kamsur, an NBL champion, the Express have won it on the road. Matapos ang kanilang sweet victory nitong Sabado kontra Tikas Kapampangan at maiuwi ang elusive NBL Championship, hanggang ngayon ay nasa Cloud9 pa rin umano ang Kamsur Express matapos ang kanilang journey sa President's Cup Season 2025 ng Liga. Kompleto ang Express mula sa coaching staff kasama si Engineer Solomon Ngo na team governor ng Express. Ayon sa NBL Pilipinas Champs, butas ng karayom ang kanilang pinagdaanan para makamit ang elusive championship for 8 years. Ilang araw matapos maiuwi ang kanilang first championship, humarap sa isang press conference sa Camarines Sur ang buong Kamsur Express kasama si Governor El Rey Villafuerte na full support sa kupunan. Ang kampeonato umanong ito ay bunga ng dugot pawis, sakripisyo para sa hinahangad na championship. Bawat panalo natin talagang struggle. Talagang whether manalo tayo ng 1 point, matalo tayo ng 2 points, dahil yan talaga may puso, commitment ang ating mga player at coaching staff. Palapakan po natin sa kanila. Pero hindi po naging madali itong journey na to. Baka hindi na alam ng iba, nag-umpisa po to ng governor si Migs Villafuerte. 8 years ago, tama ba? Binuo niya to. Ang umpisa, with minimal budget. Alam nyo naman sa gobyerno, hindi naman basta-basta may budget. Nagsipag ang mga player, nagpursige. Hindi tayo nanalo. Si Governor Luigi nag-support for the past 3 years. Pero let's give them honor and recognition. Dahil kung hindi nila inumpisan po ito, pinaghirapan, ay hindi po mangyayari po ito. All of the tears, all of the years, lahat ng puyat, lahat ng sakit ng katawan, nandyan yan. And this trophy, hindi lang yan simple trophy. Yan yung pagmamahal namin sa Camarines Sur at sa buong Bicolan. Binuhos namin lahat yan. Kasama sa aming sinakripisyo ang aming mga pamilya. Ibinahagi ng ilang players ang kanilang karanasan matapos makuha ang kanilang kauna-unahang kampyonato.
tulad ni Jerome Almare na hindi nakapaglaro ng Games 3 at 4 matapos ang injury sa tuhod. Nandito na po tayo manalo. Minsan lang po mangyari to. In pong championship pong ini, talagang sarap po sa memorable na experience ko dito sa pagkakawat ko po dito sa NBL. Lalong-lalo na po, yun po niya si inod kong championship sa almost 4 years. Halos magpo 4 years na din po ako dito, di po nagkakawat. And talaga pong sobrang saya sa pagmati na nakuha mo sa championship. Ayon kay Governor El Rey Villafuerte, ang kampinatong ito ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga kabataan, hindi lang sa CAMSUR maging sa iba pang kabataan sa rehiyon, lalo't binubuo ng mga homegrown talents sa iba't ibang lugar sa Bicol ang CAMSUR Express. Ako, I commit 100% support. As always, dadagdagan pa natin. Isipin mo ang bawat bata, 10 years old, nanonood sa kanila. Sinasabi nila, gusto ko balang araw, ganyan din ako. So ang sports, kaugma ang iba, nagbibigay yan ng pag-asa. Nagtutupad yan ng pangarap. Ilang libong bata ang gusto maging member ng CAMSUR Express ngayon. Nagpapasalamat ang CAMSUR Express sa walang sawang suporta mula sa provincial government ng CAMSUR para mairepresenta ang Bicolandia sa professional basketball scene. So far, ang pasasalamat namin sa iyo, Gob, na binigay mo lahat ng mga tulong, suporta para sa CAMSUR Express, and at the same time para din po yan sa probinsya na Camarines Sur. Thank you very much, Gob. Yung suporta po talagang suporta. Halos lahat po ng pangailangan namin nabibigay po nila. It humbles us a lot. Kumbaga, thankful kami kay God dahil binigyan niya kami ng swerte, pinagkaloob niya ito sa amin, and we promise to improve more. Sabi ko nga sa mga players, sa coaches, let's stay grounded. Hindi ito dahilan para lumaki yung mga ulo natin, but instead, kailangan mas pagpursige pa tayo kasi mas lalong mag-i-expect yung mga tao. Paano sila kabuho sa atin? And the management, sila Gob El Rey, Kong Luigi, Kong Migs, pinaabot talaga nila sa amin yung suporta nila. So ramdam yung pagmamahal nila. Kaya mas lalo kaming naging determinado na makuha at masungkit. Kahit nga sabi ko, it's in a harder way. Pero mas masarap ito kasi sa home court nila. And we're thankful na nakuha natin. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CAMSUR News. Ako po, si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.